Yan, magandang araw sa atin mga kapatid. Tara, samahan niyo ako. Ikutin natin ang buwakan ni Alejandra. Napakagandang garden, parang nasa paraiso. Maganda yung mga bulaklak ngayon dahil palaging umuulan at saka itong lugar na to, ang klima dito medyo malamig. Para siyang bagyo, sabi nila. Dahil naman sa kagandahan ng mga bundok, yung mga malaking kahoy, saka mga bulaklak, ang ganda. Tara, samahan niyo mga kapatid. Salamat. Welcome back mga kapatid. Unahin natin muna kung bakit tinawag siyang buwakan ni Alejandra. Actually, ang buwakan sa salitang Bisaya, buwak, it means flower. Tapos naman, yung Alejandra, ang Alejandra ay pangalan ng mother-in-law ng may-ari, which is si naging barangay councilman siya dati dito sa Sitio Bunga, Barangay Gaas, Balamban, Cebu. Siya po ay si Eleuterio Gitapa. Isa din siyang committee sa tourism. Ayon sa pagsalisik natin, napag-alaman natin na mahilig talaga si Alejandra noon pa sa panahon ng mga Japanese occupation. Sabi nga ni sa kanyang naging son-in-law na si Eleuterio Gitapa. Sabi daw ni Alejandra, actually si Alejandra ay yumao na, mother-in-law ni Gitapa. Sinalaysay niya nung kapanahunan ng Japanese occupation na mahilig talaga si Alejandra sa bulaklak. Dahil sa kagandahan ng mga bulaklak, nung sa panahon ng Hapon, instead na manggugulo sila sa kahit saang village noong unang panahon, ay itinuuna lang ang pagrurunda nila at namangha sila sa mga taong nagtatanim ng mga bulaklak ayon kay Alejandra noong panahon ng Japanese occupation. So nalaman din ni Gitapa o Eleuterio na mahilig talaga yung binan niya o mother-in-law ng mga bulaklak. So nung yumao, bumili siya ng lupa dito at saka nagtayo siya nito alang-ala sa kanyang mother-in-law. So yun, kunti lang maano natin dahil yun lang na ano natin. Pero kung makapunta kayo ng Cebu, talagang mamangha kayo. Lalo na yung mahilig ng mga botanical garden, ito mas maganda. Medyo malayo nga lang pero sulit dahil mura ang entrance. Ang entrance dito mura lang sa mga adult, 55 pesos, sa mga bata 25, sa PWD at saka senior citizen 30 pesos. Kaya lang sa panahon natin ngayon, kailangan tayong sumunod sa mga protocol dahil sa nangyari sa atin ngayon. Ang mga bata ngayon at mga senior di pa masyadong napunta dito, pero sana ma-okay na ang lahat para makagala dito. Murang-mura lang, kaya lang medyo malayo to mula sa city. Mula doon sa may GY Square o Lahog sa paanan ng Cebu City, nasa 45 to 1 hour. Kung may sarili kayong sasakyan o magre-renta kayo, may maririnta namang mga tourist van o kaya mag-taxi. Medyo malayo lang to dahil papunta na to ng Balamban. Ito ay nasa Transcentral. Ito ay ang talagang location ng Buwakan Alejandra, Sitio Bunga, Barangay Gaas, Balamban, Cebu. Pwede rin dito o tumatanggap din dito sila ng mga prenuptial pictorial, kahit mga anniversary na pwede kayong mag-inquire. May mga sila, may mga page. Maganda at saka maganda ang simoy ng hangin dahil nasa bundok. Yan ang pinakamagandang view dyan, yung niya, parang arko. So maraming salamat mga kapatid.
God bless at sana'y nag-enjoy kayo. We'll be right back.